Salamat, Ging. Salamat, Ging, sa patamsak, Ging. Salamat. Shout out, Ging. Ging, shout out. Kumusta, Ging? Miguel Love, shout out. Uragon talaga. Salamat, Ging. Uy, magtamsak ka naman, Ging, oy. Baka gusto magtamsak, Ging. Baka naman, Ging. Patamsak naman. Sige na. Tayo, gumana nito sa akin na isa. Miguel Love, shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat. Yan, good. Salamat guys sa patamsak nyo. Salamat, salamat. Loading ako. Loading ako sa isa eh. Salamat, Ging. Salamat, salamat. Mag-love shoutout sa 3 million in the house. Andiyan na, tamsak na. Galit. Andiyan na pala yung tamsak. Salamat, Ging. Salamat. Kumusta, Ging? Kumusta sa inyo, guys? Salamat. Taga Bicol ka ba? Oo naman, kaya nga Uragon eh. Bicol eh, di ba? Pag Uragon, matik na yun. Bicol. Matik na ba yun, Bicol? Ganun yung ging. Pag Bicolana, pag Uragon, Bicol yun. Diba? Pag sinabing bay, Bisaya. Oh. Pag sinabing Bicol, Uragon. Pag sinabing Kabsat, Ilocano. Oh. Di pag sinabing Alae, Batanggenyo. Oh. Kaya pag sinabing Uragon, Matik, Bicol. Pag Uragon talaga, bakit tinawag Uragon? Kuan, di ko alam, kinalakihan ko na rin yan, mga ninuno. Basta ang nagpauso ng salitang Uragon, si the late na artistang Eddie Garcia, siyang nagpauso ng Uragon. Ibig sabihin kasi ng Uragon is mabait, mapagmahal, matibay, maalagain, maaruga, pogi. Ganon. Isa lang ibig sabihin nun, i-summarize mo na lang, mahusay, mabait, ganon. Pag sinabing Uragon. Sang ka dyan sa Bicol? Wala ako sa Bicol ngayon, ging. Nasa Cavite ako. Nasa Cavite ako ngayon, ging. Wala ako sa Bicol. Nandito ako lang sa Cavite. Tawa ka dyan, ging. Salamat, ging, sa pagbati mo pala sa akin kahapon ng birthday ko. Salamat. Salamat na alala nyo ako, mga kawaiti ko, sa pagbati nyo ng happy birthday. Kumusta, geng? Malaki na babahay mo, geng? O baka lagas na naman yung pinangisda mo, geng? Lagi ka na lang nalalagasan. Ano, Ice X ba? Ano? ICX ko dati. Taga Bicol Naga. O, ayun. Yung ex mo dati. Oy, may hugot. May hugot si Ging. Yung ex niya daw, taga Bicol. Sana all may ex. Wala bang Y? X lang. Iba rin to si Ging. Lagi nga medyo ok na bananas ko. Okay.
Go lang ng go, gang. Sipag lang ng sipag. Huwag ka lang mawalan ng pag-asa, huwag kang sumuko. Nandito ka na sa YT, pangatawanan mo na. Pag okay naman ang schedule mo, wala kang masyadong trabaho or hindi ka masyado busy, sige lang na sige. Palakihan dito ng eyebaging. Palabuan ng mata. Palakihan ng eyebag. Eyebag pa more. Ganun lang, ging. Sige lang na sige. Huwag kang susuko, ging. May asawa na yun, oy. It's so hurt. May asawa na. Ang tsakit. May asawa na. Mapagbahal pa naman ng mga taga Bicol, gang. Mapagbahal, maaruga, maasikasuhin, maalaga. Yan ang taga Bicol. Nakaka-stress ng LS, laging lagas. Okay lang yun, ging. Huwag kang ma-stress. Nako, huwag kang ma-stress. Ganun talaga. Hindi lang ikaw, lahat naman tayo. Mapagmahal yun. Oo naman, mapagmahal, mabait, maaruga, maalagain, babae. Lahat ng katangian nga eh. Kilala ko rin mama niya, mabait. Oo naman, mababait kami. Pagtulog. Okay, sa'yo, Ging, natatawa mo na naman ako. Iba ka rin, Ging eh. Sino na ba yung ikukwang ko? Ito pala. Tatanda tayo pag walang Diyos. Buti alam mo. Hindi, ako masayahin talaga akong tao, Ging. Kahit sa personal, masaya na yung tao. Pero depende minsan, Ging. Tumatanda na mi dito. Masayahin akong tao, Ging. Hindi ako malungkuting tao. Ba? Magpapaka-stress ka sa buhay. Wala. Panis ka. Sino na? Nakalimutan ko, Ging, tuloy. Tama ba ka, Jomi? Tama ba yun? Ako rin, depende sa tao. Saan ako mag-joke. Ako pagkasundo ko, katulad ni host na ni Mindanao Vlog, di ba? Dati nang pasok ko doon, nasusungitan ako doon eh. Joy Me TV ba yun? Joy Me Mix TV ba? Ewan, basta yun na yun. Ibang baba ako pangalan eh. Kalimutan ko sa iyo, Gig eh. Katulad dati kay host Mindanao Vlog, dati nasusungitan ako doon ng unang pasok ko doon. Kasi, oy, balikan mo to. Oy, Uragon, balikan mo to. Huwag kang ganun, ganyan. Nasusungitan ako dati doon sa kanya. Nang first time, second time, nasusungitan talaga ako. Ang tagal ko di bumalik sa kanya. Siguro mga 2 weeks hindi ako bumalik sa kanya kasi tingin ko sa kanya masungit. Pagkatapos ng one time pumasok ako sa kanya, nagbibiro siya. Nagbibiro, tapos nakikipaglokohan. Doon sumingit ako, nakipaglokohan ako. Ayun, nakuha ko yung aura niya. Ayun, nakikipaglokohan ako sa kanya. Dati hindi, nasusungitan ako talaga sa kanya, promise. Ayoko sa kanya dati pumunta kasi nasusungitan ako. Ganun. Pero nang tumagal, ayun, kalokohan ko na. Sabi ko, yari ka, kumagat ka sa biro ko. Lulukuhin kita ng lulukuhin. Tapos, ayun, pumasok rin siya sa live ko.
Hindi ako nakapunta sa kanya ng mga nakarang araw kasi nga tinatamad ako mag-live, tinatamad ako pumunta ng mga LS. Kaya ang baba ngayon ng kuwang ko, hindi umangat yung banana ko ngayon. Hindi na makasampa sa 2.9. Hindi na siya makasampa. Kasi nga tinatamad ako pumunta sa mga LS. Kasi nga yun, nabisi rin ako sa kagagala, kapapasyal, kabablog, kaka gagagawa ng video sa kabablog nga. Kaya hindi ako nakapasyal sa kanya. Di ka na pumupunta sa Mindanao Vlog. Naging busy nga ako, King. Naging busy ako sa gagagawa ng regular upload yung video. Kaya hindi na ako pumunta sa kanya. Joy di Moni TV pala. Diyos ko, mali pa nga. Joy Mimi Moni TV. Hindi rin ako nagalaging kagabi. Pagod ako kagabi, di ba nag-live ako pagkatapos naging busy naman ako sa TikTok. Gusto ko pag uwi ko God's will yang makatulong sa mga nangangailangan parang charity. Gusto ko pag uwi ko, ba't hindi mo kaya ako ging sponsoran? Ah, meron akong tinutulungan na bata ging. Yung may last upload ako diyan yung nakaraang ilang buwan na hinihingi ko ng tulong yun, yung batang mataba siya dati ging. Tapos napabayaan ng ina kasi nga pinaalagaan doon sa anak. Yung ina nagluluto, nakalagay sa duyan na bay, idinuyan ng kapatid na babae. Ayun tumilapon. Tapos simula noon, nangayayat siya ng nangayayat. Tapos ang liit, ang payat-payat na. Gusto rin ipa-exercise sana ng magulang, hindi magawa. Kasi nga walang ganun. Dati, in-upload ko yun. May nangako sa akin noon. Tapos hindi rin naman na tuloy. Kaya umaasa yun na i-sponsoran ko siya. Sabi ko nga, hahanap tayo ng makakapag-sponsor. Wala naman sa akin makapagkuhan. Baka naman ging, gusto mo rin naman nakuhanan ako doon. Hindi ko alam ging, hindi ko siya alam. Nang umuwi ako kasi sa Bicol ging, doon yun ging nasa Bicol yun. Doon ko siya kinunan siya ng vlog. Pakatapos, kasi ang ama nun, yung totoo nun ging, yung ama, trabaho lang sa bundok, di ba? Alam mo naman sa amin, sa atin sa probinsya, kung isa ka rin probinsyana, karamihan naman ng hanap buhay ay sa bundok, mangahoy, magawa ng uling, tapos magtanim ng kung ano-anong mga makakain, ganun. Hindi naman agad-agad siyang mapapakinabangan. Tapos, kung nagpapaarawan lang, kung mayroong magpapaani ng palay, kung mayroong magpapagapas ng damo, kung mayroong magpapatanim ng palay, doon lang, mga seasonal lang ba? Gustuhin mo ng magulang, hindi talaga siya magawaging. Hanapin mo ging dyan sa vlog ko, yung batang sobrang payat. Meron ako na i-upload ko na yung ging dyan. Hindi ko basta naka-upload yan ging sa hanapin ko. Mega love shoutout sa iyo, Goy. Nandiyan ka pala, tamsak, Goy. Goy, Showian, mega love shoutout. Goy, Showian, mega love shoutout. Kumusta, Goy? Goy, kumusta? Goy, kumusta, Goy? Mary Ann, kumusta? Kumusta na, kapatid? Goy, Showian, kumusta, kumusta? Ito, King, oh.
Ito siya ging. Ito siya ging, yung upload ko mahirap talaga pag nasa bukid. Ito yan ging oh. Ito yan, dali lang. Naka-play kasi siya. Forward natin. Ayan ging oh. Ayan ging. Ayan siya. Ayan yung batang yan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ni-upload ko to. Wala nga, akala ko kasi yung mag-sponsor nito, itutuloy niya. Siguro, nagsabi naman siya sa akin na nagipit siya. Ayan na, ayan. Ayan yung nanay, ayan yung bata. Ayan, ayan. Nagipit naman daw siya, tapos halos nangailangan din siya, kaya hindi niya natuloy. Ito ang hinahanapan ko ng sponsor, ging. Ayan, ayan. Basta ayan, oh, ayan, ayan. Masyado kasing ayan na, ayan. Madami to, ging. Alam mo kung ilan to? 7. Sunod-sunod. Ang nanay nito, medyo PWD pa, ging. Ako na to, ging. Oo, 3 taon na to. Tingnan mo naman, sobrang payat, ging. Ayan, oh. 3 taon na yan, ging. Ayan. 3 taon na yan. Tatlong taon na to, ging. Sobrang payat nito. Sobra grabe. Pakatapos, 7 silang magkakapatid. Ang nanay nito, medyo PWD pa. Maliit yung paa sa kabila. Pag naglakad siya, hindi siya pantay. Nanay nito. Ito yung hinahanapan ko natin ng sponsor na hindi ko nakukuha, na hindi ako makakuha-kuha. Kasi nahihiya naman ako sa mga kaibigan kong dating nag-sponsor na sa akin noon. Katulad yan, na kaibigan na yan, pumasok si Showy Ann, yung si Ma'am Joy Piamonte, nakapaghingi na kasi ako noon dyan ng sponsor. Tapos doon kay Ma'am Amaris TV, may na-sponsoran na siya sa akin doon sa isang kaibigan ko, yung binata naman na nakatira sa basurahan, na-sponsoran niya na rin yun. Na-i-upload ko na rin. Pagkatapos kay Ma'am Jaja Mendoza, may na-sponsoran na rin siyang, na-i-upload ko na rin dito sa YT ko. Ang channel ko, ging, mix siya. Charity, pagkatapos, basta mix na siya para kasi nasa entertainment na naman siya. Pinasok ko na lang siya sa isang content na entertainment. Kahit mag-mix man yung content ko, at least nandoon pa rin sa entertainment din. Baka naman, ging, baka gusto mo naman itong sponsoran. Ayan ang nanay niya, oh, ayan. Ito yung anak niya, ayan. Sobrang payat nito. Panoorin mo, ging. Ito yung ang title nito, ging, oh, batang may sakit, hindi mapagamot ng nanay dahil walang pera. Baka naman, ging. Kahit sa anong kakayahan mo lang, hayaan mo pag-iipunan ko muna. Gustong gusto mga bata kasi wala akong anak. Oo. Baka lang naman, ging. May kakayahan ka o baka lang naman may posible ka, ganun lang. Kasi alam ko naman ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Kung nasa ibang bansa ka man, alam ko naman ang hirap ng buhay ngayon. Tapos mahirap din magtrabaho. Kaya, tsaka marami ring gastusin, lalo ngayon kararaan pa lang ng bagong taon at tsaka ng Pasko. Kaya alam ko naman, naiintindihan ko naman. Pero baka lang naman meron kang posible or baka lang naman meron kang extra, ganun lang. Total friend na naman kita sa FB. PM ka lang kung just in case na okay na kung gusto mo. Ginagawan ko naman tuging ng vlog at pinapasalamatan naman ng mga taong napag-sponsoran. Halimbawa mo, papasalamatan ka naman, i-shoutout ka naman at pagkatapos maririnig mo naman yung pangalan mo. Marami ako na rin dito, ging, na i-upload na nag-charity ako. Katulad nito ngayong nakaraang bagyo noon sa Bicol, yung Ulysses, tapos yung dalawang magkasunod na dumaan sa amin. Marami na rin naman akong nagawa ng vlog dito na ganon. Nasaan na yun? Hanapin ko. Tapos may nakapag-sponsor na rin doon sa isang kakilala ko na nang nakaraang Christmas noon, pinadalahan ako noon. Pagkatapos, kung tutuusin, para sa akin yun, yung pinadala na sa akin yun. Ang ginawa ko, hinati ko yung pinadala ko rin doon sa kakilala ko. Ito, ging, oh. Ayan. Ayan. Namigay ako dito ng nakaraang bagyo sa amin sa Bicol. Namigay ako dito ng 20 katao ng bigas, pagkatapos ng
ng sardinas, tapos ng noodles, ng kape, ng gatas, ng asukal, tapos ng itlog. Namigay ako noon kasi may nag-sponsor din sa akin noon na tatlo. Yung bago pa lang ako nandito sa YT noon, ging, na mga taga Singapore sila, sina MTV Mabaga, si Rosalind Kahena, si Supermom, pakatapos si Celine Pichay pala. Ayun, nag-sponsor pala sila sa akin noon. Bali, nakalikom ako ng 4,000 noon, ging. Pakatapos, pinadala ko noon yung 3,000 noon sa amin. Kasi kung totally noon, ging, yung sponsor na yun, hindi yun para dapat ipamigay ko noon. Kasi ibinigay sa akin yun. Totaling akin yun, direktang ibinigay sa akin yun. Ang ginawa ko noon, ging, pinadala ko na yung 3,000 doon sa mga anak ko sa Bicol. Pagkatapos silang pinamili ko, tapos namigay ako ng 20 katao. At least kahit tig 3 kilong bigas, kahit tig 2 sardines, tig 2 noodles, tapos 1/4 na asukar, tapos kaping tig 25, pagkatapos itlog na tig 3, at least nakapamahagi tayo ng sa 20 katao. Nakatulong tayo. Nang panahon ng time na yung 2 bagyong dumaan sa amin sa Bicol, nasunod-sunod. Yun. Ito yung gang. Nagkaroon to ng views ng mahigit 2K. Marami na ako dito ging na na-upload sa YT ko na puro charity. Pero true sponsor din yun, ging, ha. True sponsor din yun ng mga katulad natin. Yung mga katulad nyo nandyan sa ibang bansa. Kaya baka naman, ging, just in case man na medyo meron kang sobra, no problema, hindi may mga ngako, basta try ko makapagbigay, PM lang kita. Sige, salamat, ging, ha. Gusto ko kasi mag-charity pag uwi ko. Tama yun, ging. Tama yun. Marami kang magagawa na once sa charity, marami kang magagawa sa, lalo pag diyan sa probinsya nyo, sa, pag ikaw nandito ko na sa Pilipinas, kung nasa ibang bansa ka man, mas marami kasing magiging views, maraming magiging, at saka higit sa lahat, marami kang magagawa ng kabutihan na ibang tao. Hindi lang pang sarili mo, hindi lang pang sa iba, sa pamilya, pang ibang tao rin. Kaya nai-offer ko lang sa iyo yung ganun. Mega love shout out sa iyo, kapatid na mukbang. Kumusta mukbang? Probinsyano, kumusta? Baba ka na ng bahay mo, kapatid na mukbang. Makipagkaibigan ka na dyan si Ging, oh. Tapos ayan na binaba ni Monica Vlog, si Joyme Moni TV. Isa yan sa mga bago kong member. Baka gusto mong bisitahin, kapatid na mukbang. Sana lumago na YT ko. Huwag ka nga mawala ng pag-asa, huwag sana. Kasi pag sana, parang umaayaw ka na. Isipin mo, go lang ng go. Tulad ng sinabi ko sa Yuging. Ganun lang yun. Guys, nagbaba ng bahay si kapatid na pinsan ni Mukbang. Baka di nyo pa kaibigan, guys. Baka din nyo pa kaibigan, guys. Ayan si Joyny Moni TV, isa sa bagong member ko kahapon na nagpa-member sa akin. Iwanan nyo lang ng bakas para makatulong tayo sa mga tao. Oo nga eh, ging eh. Ako yun ang goal ko. Ginawa ko tong channel ko hindi lang pang sarili ko. Para sa ibang tao rin. Para maibalik mo rin yung kabutihan na ibinigay sa iyo, yung pinagkaloob sa yung blessing. Para maibigay mo rin sa iba. Hindi lang pang sarili. Huwag natin isipin palagi yung sarili natin. Kundi umisip din tayo ng para sa iba na magawa natin ng kabutihan. At magawan din natin ng maganda na para pagdating ng panahon, at least lumago man ang lumago ang ating channel, lumago man ang ating bahay dito sa YT, at least may nagawa tayo. Humarap man tayo doon sa taas, may nagawa tayong maganda dito sa baba. Diba, no, Ging? Dikit na may kahapon yan, Jomi Moni. Ayan si kapatid na pinsan ni Mukbang, baka di mo pa kaibigan. May premiere pala to. Nandito ako sa premiere mo, kapatid na Mukbang Probinsyano, ha. Premiere in 24 hours.
Ay guys, may premiere pala uli ako ha. Pangatlong premiere ko po. Baka naman gusto nyo tamsakan ng premiere ko. Yung sa Luneta. Sino ba to naka-live na to? Uy, naka-live din pala to. Naka-live din pala ging si Kuano, si Pilamix TV yung pumasok dito kahapon sa akin. Lumayas na naman to si Mukbang, nawala na naman bigla-bigla eh. Pinsan ni Mukbang Dan sa'yo, pasukli na lang po. Kapatid na Mukbang Probinsyano, pasukli naman kay kapatid naging TV channel. Maliit pa bahay nito. Baka naman kapatid, pasukli naman. Ma'am Monica Vlog, dating dikit po, nood na lang. Ayan na binaba ni Monica Vlog, kapatid na kapatid na Mukbang Probinsyano. Member ko yan, second account ko yan si Monica Vlog. Dating dikit talaga kayo niya ni Monica Vlog. Pero ayan na binaba ni Monica Vlog, ayan si Joy ni Moni TV, member ko yan. Ako yan, ayan si Monica Vlog, second account ko yan. Baka gusto mong bisitahin niya na binaba ni Monica Vlog, yan si Joy ni Moni TV, member ko yan, bagong member ko yan kahapon. Iwanan mo ng bakas, ilagay mo ang pangalan ka sa dulo, sure yan na babalikan ka. Giata. Oo, meron din kahapon, biyahero di nagsukli, baklasin ko yun. Pag makita ko, oo, walang problema dun ging, tama yun. Guys, pag hindi kayo binabalikan, walang problema sa pagbaklas. Kasi nagpapakahirap tayo lahat dito sa mundo ng YT. Nagpapakahirap tayo na para lumago ang ating mga bahay. Tapos may mga kasamaan talaga tayo dito sa mundo ng YT na hindi marunong. Dapat lang kasi ang mangyayari bigayan, dikitan, balikan, suklian, at maging legit lang. 'Di ba? Jenny, Manny, dating dikit nga ako kuya. Dating dikit na kayo. Okay, sabi mo eh. Patamsak naman sa mga premiere ko. Kapatid na Mukbang, sige na, patamsak. 3 ang premiere ko. Tamsakan mo naman. Baka lang naman. Sige na. Ay, pamasko mo nga pala sa akin. Pinsan ni Mukbang Dan sa'yo, sabi ni kapatid na Ging TV channel. Guys, patamsak naman dyan sa binabang bahay ni Monica Vlog. Bagong premiere ko po yan. Pangatlong premiere ko po na nakaset. Tamsak lang mga kapatid, sapat na kayo. Sige na, baka naman. Patamsak naman ako guys. Salamat, Ging. Salamat. Hindi, ikaw baga, Ging, hindi ka nagsiset ng premiere? Ging, gumawa ka ng premiere mo rin, Ging, para makadagdag sa WH mo, habang maliit pa bahay mo. Huwag mong hintayin ang bahay mo, lumaki sa kakagagawa ng premiere, sa kaka magla-live. Mag-live ka, mag-set ka ng premiere, mag-upload ka ng regular videos. Huwag puro pangisda na pangisda kasi ang banana, nalalagasan totoo. Napakahirap din hanapin ang saging. Pero kung tutuusin, madali lang 1,000 lang yan, Ging. Pero ang oras, 4,000, Ging. Kaya kung ako sa'yo, mag-set ka ng premiere mo, mag-live LS ka na rin.
Ay kay Ginoo, ang dali-dali lang mag-set ng Premiere Ging. Turuan kita, di ba, friend naman kita sa FB? Turuan kita, through video call, ituturo ko sa iyo kung paano mag-set ng Premiere. O kung hindi, i-send ko sa iyo. Kung hindi naman, manood ka na lang ng tutorial sa YT. Ang dami-daming tutorial kung paano gumawa ng Premiere. Mag-search ka, i-search mo, type mo doon sa YT, paano gumawa ng Premiere. Lalabas yan doon, manood ka, sundan mo na lang. Ang dali-daliging gumawa. Huwag mong hintayin na lumaki ang bahay mo, saka ka mag-premiere, saka ka magla-live. Kahit walang magturo sa iyo, ging, manood ka na lang ng mga tutorial. Ging, TV channel, full pack po. Sabi ni pinsan ni Mukbang, may search ko. Mag-search ka lang, ging, sa YT ng paano gumawa ng Premiere video, ganon. Tapos, paano mag-live sa YT, ganun. I-search mo, lalabas lahat doon. Mamimili ka lang doon kung ano yung maiintindihan mo at kung ano yung madaling sundan. Kahit walang magturo sa iyo, ging. Ang dali-dali gumawa. Ako dati wala rin nagturo sa akin. Nanonood lang ako para lang makagawa rin ako. Oh. Tingnan mo, natutunan ko. Thank you daw, pinsan ni Mukbang. Hoy, Mukbang Probinsyano. Regalo ko. Dumaan na yung Pasko, dumaan na yung bagong taon. Dumaan na yung birthday ko kahapon, wala ka man lang sa aking regalo. Baka naman. Birthday ko kahapon. SL channel, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, kapatid. Sige, maya, search kung paano gumawa. Parang galit naman. Ma-SL, meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng Ma-SL, Miss SL channel. Kung meron ka pong bagong upload na video, may nakaset ka pong Premiere or may upcoming LS ka, wag lang po live, pwede mo pong ibaba, ma'am, para mabisita po ng ating mga kaibigan. Bus pera, nabagyo pa kami. Ay, oo nga pala, sorry. Oo. Nasa Bisaya ka nga pala, di ba, no? Kaya baka doon ka sa part ng na daanan ng bagyo. Sorry. Natawa, sige. Oo, baka doon pa yung lugar mo doon sa part ng daanan ng bagyo. Ako lang yung kapatid na Mukbang. May oras pa naman eh. May araw pa naman namang darating. May linggo. Ging TV, panoorin mo yung Ligo Challenge ni Hoss. Oo, magto-2K na yun. Oo. Palaki ang views nun eh. Gagawa pa ako ng kapatid na Mukbang Probinsyano part 3. Mas malala. Pero doon na sa probinsya. Kasi makakabelo ako doon sa ilog. Sa ilog na ako gagawa no ng ganon. Mas malala ang gagawin ko doon para mas tumaas yung views. Doon lang ako tumataas ang views ko eh. Miss Esel, meron ka... Ba't nawalan ka ng meron ka na po moderator, Miss Esel. Pwede ka na po magba ng iyong premiere, upcoming LS, wag lang live or bagong upload na video para mabisita po na ating mga kaibigan, ma'am. Maraming salamat, kapatid, sa pagbisita. Bawal na daw ngayon ligo. Bawal naman talaga. Kung tutuusin, bawal. Matagal nang bawal yan. Kasi ayan sa akin na Ligo Challenge ko na yan. Nawalan niya ng yung thumbnail kong ginawa dyan. Thank you ho, second account ko to. Salamat, Miss SL. Yung ginawa kong thumbnail dyan, talagang parang talaga siya. Basta yun na yun, pakatapos, within 1 hour, dinelete mismo ni Lolo. Siya mismo nagtanggal ng thumbnail na ginawa ko. Kaya pinalitan ko ng ibang thumbnail. Pero yung title yun pa rin. Kung ano yung nasa loob ng video ko, yun ang ginawa kong thumbnail. Ang nangyari,
tinanggal ni Lolo siya within 1 hour. Kusa talagang inalis, nakita ko talagang tinanggal ni Lolo na yung thumbnail na ginawa ko kasi talagang medyo kakaiba. Pero talaga sa loob ng isang oras, paka-upload ko agad-agad, tumaas ng tumaas yung views. Palaki siya ng palaki. Baka naman po guys, sabi ni kapatid na Miss Esel, pabisita man ng kanyang bahay. Miss Esel, pa tamsak naman po ng premiere ko. Ayan po ang binaba ni Monica Vlog. Bibisitahin ko po, Miss Esel, ang bahay mo. Dinner SM Light Mall. Madison, Mandaluyong alam ko to. Alam ko to, kapatid na Miss Esel. Alam ko tong lugar na to. Nandito ako Miss Esel Panoorin ko tong video mo tapusin ko to. 52 minutes. Nasaan na views dito? Dan sa premiere mo salamat kapatid na Miss Esel. Kapatid na Miss Esel, ito po natapos ko na po ang iyong video at dinala uli ako sa premiere mo. May premiere ka pala kapatid na Miss Esel, ayan. Yan. Tapos ko na yung unang video na binaba mo at lumipat, napunta ako sa premiere mo, Miss Esel. Salamat! Dikit Kalimbang at mag-iiwan ako ng baka sa iyong premiere. Uy, sana all. May pa-member. Dan tamsak, Miss Esel, dikit na din po, sabi ni kapatid na mukbang. Sana all, may pa-member. Nakita ko agad. Yan, pumasok po sa iyo, Miss Esel, si Monica Vlog. Second account ko po. Ayan po. Salamat. Dikit Kalimbang all. Guys, nagbaba ng bahay po si kapatid na pinsan ni Mukbang. Thank you, host. Walang anuman, Miss Esel Channel. Maraming salamat. Nagbaba ng bahay si kapatid naging TV channel, guys. Baka din nyo pa kaibigan. Napaka-legit po niyan. Sure po. Bagong kaibigan ko yan doon sa bahay ni Mindanao Vlog. Ayan, kalokohan ko, kabiroan ko, kadaldalan. Ayan, sige. Mega live shout out sa 3 million in the house at sa 5 patamsak nyo guys. Maraming salamat. Ayo balakan. Bay, bag masanaan. Ikukunyan ko an. Bag na isling bag masanaro ka uyan sako. Abot sa ngi. Iyang itinip ko gila yon. Pakiiwan lang po ng bakas, guys. Babalikan ko kayo. Maya-maya out muna mi. Thank you, host. Out muna mi, host. Prepare muna mi dinner. Mega love shout out sa lahat. God bless. Ging TV Dan. Kapatid na Ging Dan na daw po sa'yo si kapatid na Miss Esel Channel. Mag-iwan ka lang po kapatid na Miss Esel ng bahay ng bakas. Babalikan ka po niya ni kapatid na Ging. Napaka-legit po niyan. Out muna ako, host. Balik ako maya. Sige kapatid na pinsan ni Mukbang, maraming salamat. Perkandaraho na sana.
Erkaan. Kung da makuha na sa nako duman sa tugkuan. Bayada na sana nagitay. Dahil kabi ko ma-text na siya nakakuha ako pag makuha na sana. Hindi okay na tito. Da. Tagal na ako nakadikit sa iyo, host. Naalala ko, nag-premier ka sa simbahan ng Baklaran, wala ka sa premier. Oo nga, oo, wala ako sa premier ko. Nasaan ba ako noong time na yun? Oo, parang umalis din ako noong kapatid na kapatid na Isel. Parang umalis ako, tapos naalala ko, may premier nga pala ako. Dan, Miss Esel, thank you. Nabalikan ka na daw po, kapatid na Miss Esel ni Ging TV Channel. Oo, naalala ko, may premiere pala ako. Wala nga ako doon, tapos nabalayan ko. Wala na, tapos na. Nag-replay na lang ako ng sarili kong premiere. Ayan, may tatlong set na naman ako ng premiere dyan. Sana maalala ko naman sila. Minsan nakakalimutan ko premiere ko eh. Dati noon, nang bagong-bago ako lang noon na namoni. Unang-unang gawa ko ng premiere, wala ako. Nakalimutan ko rin. Unang premiere ko, simula nang maging nagkuhan ako dito sa YT, nakalimutan ko na may premiere ako. Kaya ayan, madalas ko nakakalimutan talaga mga premiere ko. Maliban lang kung chinichimpong ang premiere ko, nakaset sa live ko. Ayun, naaalala ko siya. Kailangan mo, nagpi-premiere, wala yung may-ari ng premiere. Bahala na kung may manood o wala. Kakaibang host mag-premiere, no? May nanonood naman eh, kahit pa paano. Isa ka na doon, di ba? Nandoon ka sa premiere ko. Sakit mo ng daliri. Oo naman, meron yan. Oo nga eh. Kahit pa paano, kapatid na Miss Isel channel, may nanonood talaga. Oh, nagkaroon din ako ng 38 views noon, no, 'di ba? Sayang din 'yun. Oh. Saan ka sa Bicol? Taga Albay, Legazpi ako, kapatid na Miss Isel. Legazpi, Albay. Yan. Yan ang probinsya ko. Yan ang banwaan ko. Banwaan. Probinsyano, Banwaan. Katanduanes ako. Oh! 'Di ba? Nababa kayo sa may Tabaco Port, 'di ba? Doon kayo sasakay ng flatboat ba tawag doon? Tama ba? Flatboat ba tawag doon? Hindi, Katanduanes to eh. Pag Katanduanes, ang alam ko ang sakay nila sa Tabaco Port. Tabaco Port, ferry, ferry Roro. Roro pala tawag, Roro. Flatboat. Basta ang alam ko, sa lahat ng Katanduanes, ang sakay nila sa may Tabaco Port. Yun ang pagkakalam ko, hindi ako nagkakamali. Yan, sasakay sila ng Roro, tatawid sila doon sa kabila. Kasi Bicol pa yun eh. Katanduanes, Bicol pa kung tutuusin. Di ba no, kapatid na Miss Esil, kung tutuusin, Bicol pa yun. Parang Bisacol na. Parang Bisacol na salita doon. May halong waray noon. Oo, may halong waray no na may halong albayanin. Albayanon. Yun ang pagkakaalam ko sa salita nila eh. Region 5 na talaga ang Catanduanes. Pero, parang Bisacol ang salita doon sa lugar na yan. Di ba no? Tama ba ako? Eh, ba't hindi ka dumaan kung dadaan ka? Siguro kasi nakakaintindi ako ng Bisayang konti. Oo. Kasi nga, ayun ang pagkakaalam ko dahil dati may pinsan akong tumira dyan sa Catanduanes. Sa lugar ng Catanduanes, may tumira akong pinsan dyan na taga Albay, taga doon sa amin na tumira dyan. Minsan pag nauwi siya doon sa bayan namin, ang salita niya
parang na-adapt niya yung salita ng may kaunting Bisaya, may kaunting Tagalog, Bicol. Kasi parang waray, parang Cebuano na parang waray yung salita niya. Ganun. Taga Bakakay. District 1 ang Bakakay. Kasi kami District 2. Tiwi, Uruan, Tiwi, tapos pababa, Tabaco, hanggang Bakakay ata, Bagakay, yung ganun, District 1 pa sila. Kasi pagdating naman ng Santo Domingo, papuntang Legazpi, Albay, papunta sa amin, District 2. Shoutout nga pala muna sa nag-flex sa akin sa TikTok channel ko na si Fidel Mall, Fidel Mall, na nasa TikTok. Shoutout sa iyo kapatid na Fidel Mall. Basta yun na yun, Fidel Mall. Kaibigan ko sa TikTok. May galabi shoutout sa iyo kapatid. Shoutout din sa iyo. Na i-flex mo ako, na i-shoutout mo ako sa TikTok channel mo. Shoutout din sa iyo dito sa live ko sa YT. Kuan, mahirap ang buhay YT kasi hindi naman tayo sikat, hindi naman nagbabiral ang ating mga video. Hindi katulad ng mga sikat talaga na buwan-buwan pwedeng sumahod at saka malalaki ang sahod nila. Tayo na mga small YouTuber lang, small vlogger, minsan 3 months, ako nga 4 months bago ako sumahod kasi nakasahod na rin ako. Pero ngayon, nagka-diferensya lang yung aking sahod. Natanggap ko na yung email sa akin ni Lolo ng December 22 at ipinorward niya na sa account ko sa bangko. Kaso nga lang yung account ko kasi nawala yung laman. Ibig sabihin ko nag-zero balance ako. Pero hindi ko yun inubusan ng laman. May naiwan pa doon na 1K. Kaso nga lang dapat naka-maintaining balance ako. Ang nangyari siguro kwan yun, doon yun sa penalty, nagkaroon siguro ako ng penalty kaya nag-zero balance ako, tapos nag-wrong pin ako. Tapos hindi ko alam kung bakit ako nag-wrong pin, pin ko naman yung sarili kong pin yung pagkatapos hindi ko rin alam kung bakit ako nag-wrong pin. Tapos pinalo up ko kanina doon sa bangko. Hindi na nila masilip yung sahod ko kung saan napunta. Kasi hindi na pumasok sa account ko. Kumbaga na foreclose yung account ko sa bangko kasi nga nag-zero balance na ako. Kaya, yung sahod ko dapat na nakuha ko na ngayon ng month of December, kwan yun October, November, December, nawala lang siya. Yung pinaghirapan ko na mahigit $100 mahigit, nawala. Kasi nag-close yung account ko. Kasi nga, di ba, na nag-zero balance na hindi ko na i-maintain yung maintaining balance. Kaya kailangan mag-open na naman ako panibagong bangko. Ganun. Now, yung pinaghirapan kong October, November, December, nawala siya. Kwan din yun, mag 8K din yun. Sayang lang. Yun lang. Kaya ito, balik na naman ako sa pag-live kasi the last month by December, halos hindi ako nag-live. Kasi okay na ako dahil akala ko makukuha ko na ngayong kuwang ko. Yun na nga Yun nga ako pangatlong sahod ko na sana. Kasi yung unang sahod ko, almost 2 months ko lang nakuha ko agad yung sahod, yung $100 na threshold natin. Umabot pa nga ako noon ng ng 156.
na threshold ko, naabot ko. Pagkatapos, within 2 months, nakasahod agad ako. Pagkatapos naman, pag June, July, August, sumahod uli ako, pangalawa. Itong October, November, September, October, November, December, kasi nagkulang ako dati ng month of November, dapat sasahod na ako ng $7 na lang. Ayun, napunuan ko yun, tapos lumampas pa nga. Ayun, kaso nga lang nawala. Sa madaling salita, nawala nga. Kasi nag-zero balance ako, na-close yung account sa bangko. Kaya mag-open uli ako ng account sa bangko para yung susunod ng sahod ko naman ngayon ng month of January, kung hanggang kailan ko maabot yung $100, papasok na sa new account ko. Nasayang yung pinaghirapan ko ng mahigit $100. Malaki-laki na rin yun eh. Nasa 126 na ata. 180, basta mahigit 120. Sayang din. Kaya yung mga nagpalipad sa akin noon, yung nagpa-member sa akin noon, yung nagpa-super chat, nagpa-super sticker, nasayang yung effort nila para sa akin. Kakalungkot lang kasi siyempre pinaghirapan yun. Inaasahan ko pa rin naman yun ng December na sana makukuha ko para makapamili ng pamasko ng mga apo, ganun. Bakit hindi ka pa nakakasahod, kapatid na Miss Esel? Ako nga 5 months na, Moni, wala pa sahod. Oo, yung month of December, tinatamad na ako nun eh. Hindi na ako nagla-live, puro na lang ako upload ng regular videos. Sabi ko, bahala na, di na muna ako magla-live. Kasi nga may inaasahan na akong makakasahod na naman ako. Yun nga, hindi ko rin naman nakuha at nawala lang ng ganun-ganun lang yung pinaghirapan ko. Kaya ito, balik live na naman ako. Pero, pagsasabayin ko na lang mag-regular upload tapos magla-live. Kasi kailangan ko rin mag-live para makapag-ipon naman uli ng masasahod. Sipag lang, kapatid na Isel. Kung live streamer ka rin, di ba? O, mag-live ka rin mag-live kahit pa paano. Kung wala kang LS, kapatid na Isel, mag-upload ka. Kailangan mong mag-upload ng videos kasi mahirap na bumaba ang WH. Ilan na ba naipon mo? Sa 5 months na yan, ilan na ba naipon mong threshold mo? Kung kaya mo rin naman lang punuan mo na. 43, malaki-laki pala, malaki-laki pa. Nasa mahigit 50 pa, 58 pa. 57. $57 pa. Mag-live ka na mag-live. Mag-live ka na mag-live. Malay mo may magpa-member sa iyo, may magpa-super chat sa'yo kahit pa paano. Kahit pa 101 mga 1 Hong Kong dollar o kahit mga anong kon dyan, makakadagdag din yun. Oo, mga 3K pa yan. Oo, ganun. Ay, hindi, kulang na naman. Kulang na naman, kapatid na Isel. Kasi ang 100 nasa mahigit ko lang naman eh. Mahigit 5. Ay, oo, kasi nga pala 43 pa lang. Mahigit 50 pa. Oo, tama. Meron niya, kapatid na Miss Isel, delay ngayon. Ano ka ba? Huwag mong problemahin, madadagdagin dyan. Delay ngayon ang update. Delay sa akin nga delay din. Hindi mo ba nakikita dun sa YT Studio mo? Nandun sa pinakababa, may nakalagay na December ganun-ganun yan is delayed updated. Delay ngayon ang pasok ng ating mga revenue. May nakalagay naman doon sa YT Studio, doon sa baba, may nakalagay na itong buwan na itong December, delay ang pasok. Sa akin nga, ganun din, delay din sa akin. Huwag kang mag-alala yung mga December mo kung may nagpa-super chat, may nagpa-member sa'yo. Papasok at papasok yan doon. Delay lang.
Delay lang. Wag sana, totoo yun. Kung gusto mo kausapin mo ang mag-email ka sa creator support para malaman mo, ay oo nga pala, ganito nga pala nangyari sa aking kapatid. Nabuhayan ako ha. Ganito kapatid na Miss Acel, kwentuhan kita ha. Total tayong dalawa lang naman dito ngayon na tao eh. December, 91 pa lang ako ng December 1 to 8. Eh ang update ang cut off natin dito sa Pilipinas is 9 or 10. Cut off ng sahod natin. Na kailangan mapuno natin yung threshold natin $100. Pagkatapos, nag-iisip ako, ba't ka ako hindi dumadagdag ang threshold ko at hindi na, pag tinitingnan ko dun sa Google AdSense ko, 91 pa rin. 91.14 dollar pa lang. Ba't kaya ka ako? Nasaan na yung nagpalipad sa akin? Nasaan yung nagpa-super chat? Nasaan yung views ng mga videos ko kahit iilan lang nanonood? Nasaan ka kaya yun? Nag-iisip ako. Tapos, sinabihan ako ng misis ko, ba't hindi ko daw kausapin ng UYT. Sana, paano ka ako kausapin yun? Hindi ko rin alam kung paano. Nanood ako ng isang tutorial, tapos, doon ko napanood na pwede tayong mag-email sa creator support. Pinanood ko siya ng pinanood, tapos malinaw yung paka-tutorial nila. Ginawa ko kapatid na Miss Acel. Sinundan ko yung habang nanonood ako ng video doon sa isang cellphone, dito sa main ko itong monitor ko, sinusundan ko ganun. Nakausap ko nga kapatid na Miss Acel yung creator support, pero through chat nakausap ko. Once na kinausap mo yun, tatanungin ka kung ano yung problema mo, kung bakit nandoon ka sa site na yun, ganun. Silang una mismo mag-message sa iyo. Habang nagta-type ko, makita mo nagta-type din sila. Ayun, sinabi ko yung problema ko na pwede po magtanong, pero through English din naman, kahit barok-barok yung English ko. Kinausap ko rin naman siya sa English. Tapos sabi ko, kumbaga Tagalogin ko, pwede po magtanong kasi po yung sahod ko po sa YT, hindi pa po nadadagdagan. Samantalang marami na po sa akin nagpa-super chat, nagpa-super sticker, or nagpa-member, ganun. Pagkatapos, paano ka ako? Yun, tapos sinabihan niya ako na ang cut-off nga natin dito sa Pilipinas is 9 or 10. Saka niya madadagdagan yan at saka pasensya na niya kayo sa inconvenience dahil delay ang pasok ngayon ng revenues. Pagkatapos, so paano nakako yun ma'am? Expected ko po kasi dahil ngayon nga po magki-Christmas, kailangan ko rin ng pera. At saka magto-22 na po, mag-update na naman po about nga sa sahod kung maipo-forward na sa account ko. Tapos sabi niya, ano ba ang pangalan ng channel mo? Ganun-ganun di ibinigay ko. Tapos, hindi niya pala tinanong sa akin kung anong pangalan. Tapos sinabi niya lang sa akin, may isinend siya doon sa habang nag-uusap kami na kumbaga parang ipinis niya doon na sayo ba to? Sayo tong link na to. Eh, yun yung unang-unang video ko na ginawa ko noon nang simula ako pumasok dito sa Numbunan YT. Kaya tandang-tanda ko. Sabi ko, opo, sa akin yan. Tapos, ikaw ba to si ganto? Yun, sabi ko, opo, ako yan. Tapos, sandali lang ha, maghintay ka ng mga 5 minutes. At titingnan ko anya ang revenue mo, ganun. Tapos, tiningnan niya, ganyan. Mga 5 minutes nga naman. Mabilis lang pa. Tapos, habang nagkakuhan ako, sabi niya, oo nga, pasensya ka na, hindi pa anya nababalid, hindi pa nadadagdag yung sahod mo. Pero anya, kompleto mo na halos sobra ka na doon sa 100 threshold ko. Pakatapos, inayos niya, pakatapos sinabihan niya ako na, pwede ka na anyang mag-relax dahil nai-update na namin at naidagdag na namin, naayos na anya ng team namin, na ganito, ganyan. Tapos, yun, nagpaalam na ako, nagpasalamat na ako, ganyan, kasi nga ako expected ko ngayong Christmas. Tapos, alam mo kinabukasan, Miss Acel, pagtingin ko dun sa Google AdSense ko, ayun, pumasok na, nabuo ko na siya. Pwede ka mag-email nga pala. Kausapin mo, pwede ka mag-email doon sa creator support. At tanungin mo kung ano nangyayari doon sa threshold mo, kung bakit walang nadadagdag yung month of December mo. Tanungin mo, makikita mo. Malalaman kung bakit. At madadagdag yun. Wow, nag-email ako sa Google AdSense. Nag-email ako. Doon sa doon kapatid sa hindi sa Google AdSense, doon sa pinaka main YT mo. Dumaan ka ng Google Chrome. Doon ako nag-email. May parang doon, may parang sobre.
Gusto ko nga gawin na kwan yun eh. Gusto ko gawin na tutorial. Oo. Oo, wag ka magalala. Mag-email ka doon sa creator support kapatid na Miss Aisel. Malalaman mo kung bakit hindi pa nadadagdag yan. Pero ang pagkakaalam ko, delay. Delay. Pero kailangan mo pa rin mag-email para malaman mo ang kung pumasok, kung papasok na o papasok pa lang o delay pa, ganun. Mag-email ka sa kanya, sa creator support. Alam mo naman siguro yan kung saan pupunta. Yung doon sa parang plus sign, yung pag doon ka duman sa Google Chrome, di ba? Google Chrome, pakatapos i-desktop site mo, kung naka-desktop site na, kung naka-laptop ka, desktop site na yan, pindutin mo yung profile mo, pakapunta ng profile mo, your channel, pakatapos doon sa ano ba yung isa pa na, yung creator studio, o yung pindot mo ng creator studio, pakatapos, di ba sa taas nun, mayroon na parang camera na may plus sign na pag pinindot mo may go live pakatapos upload, di ba? Kasi ako doon ako dumadaan pag nag-upload ako eh, para kung may CPR, malalaman ko kaagad. Tapos sa katabi nun, di ba, yung parang plus sign noon na parang camera na plus sign na kulay pula, na parang camera. Tapos sa katabi nun, di ba, parang may sobre doon. Yun ang pipindutin mo. Doon mo pindutin yung parang camera, yung parang sobre na yun. Tapos ayun sa pinakababa sa kanan, yun, may magta-type na doon. Unang babatiin ka. Yes, siguro, try ko mag-email. Mag-email ka doon, Miss Aisel. Oo. Tip ko yan sa iyo kasi nagawa ko na. Kaya, kumbaga, nang namroblema rin ako sa Google AdSense ko. Doon ako nag-email. Nakausap ko na. Nasasabi ko na dahil nagawa ko na, nangyari na sa akin na nakausap ko. Pero through chat lang, ha? Hindi through call. Walang ano man, kapatid na Miss Aisel, walang ano man. Tips ko lang, at least yung nalaman ko rin naman yun, na experience ko kasi, kaya pinapayo ko rin lang sa'yo. Sino ba naman magtutulungan? Tayo-tayo pa rin dito sa mundo ng YT. Tayong mga small YouTuber, tayo rin magtutulungan, di ba? Ah, tayo mga Pinoy tayo magtutulungan. Magtulungan na umangat, magtulungan na makarating din dun sa dulo kung ano yung problema na hindi alam, ituro, wag yung ipagdamot. Kasi kung tayo nga tumutulong sa mga banyagan na hindi natin kakilala, ba't hindi natin kayang gawin sa kapwa natin Pinoy, di ba? Tulungan natin kapwa natin Pinoy, tulungan natin umangat, wag natin ugalin yung pagiging crab mentality. At sabi nga doon sa isang napanood kong tutorial na wag daw natin ituring ang mga kapwa natin Pinoy, kapwa natin vlogger na kakumpetensya. Kasi pag tinuring mong kakumpetensya ang kapwa mo, small YouTuber dito sa mundo ng YT, parang sinasabi mo sa sarili mo na ikaw lang ang gustong umangat, ikaw lang ang gustong gumanda ang iyong channel. Ayaw mong mabigyan din ng experience o mabahagi rin sa iba ang kaalaman mo, ganun. Kaya wag natin ituring isa't isa na kakumpetensya dahil dito sa mundo ng YT wala namang kakumpetensyahan. Napanood ko kasi yan doon, tsaka tama naman yung sinasabi niya. Kasi at saka madalas ko naman sinasabi sa mga live ko noon hanggang ngayon na tulungan natin ang kapwa natin. Nakakatulong nga tayo sa mga hindi natin kakilala, di ba? Hindi natin kalahi, mga banyaga, di ba? Ba't natin hindi natin kayang gawin sa kapwa natin Pinoy? Maging legit lang, maging organic lang, at higit sa lahat, ipamigay na natin yan, nakaalaman natin yan, katulad lang ng kung ano yung na-experience mo na nangyari na sa'yo, na naging totoo naman, ba't hindi mo kayang ikabahagi sa iba, di ba? Saka yung mga saging-saging na ngayon, yung mga like na yan, tapos yung mga comment na, pagpasok natin dito sa mundo ng YT, kasabay na natin yan, di ba? Di naman natin yan binili. Kaso nga lang iba, hindi may iwasan dahil ugaling Pinoy, may crab mentality. Pag ikaw dinikitan, hindi binabalik. May ugaling Pinoy kasi hindi naiiwasan yun. Na crab mentality, gusto lang sila umangat. Pero ako hindi, pinamimigay ko yan ng pinamimigay. Kung marami ako, dati kasi nandito yung mga cellphone ng mga pamangkin ng misis ko. Tapos yung isang anak ko dating nandito, nasa Bicol na ngayon. Pag ako nagla-live, binihiram ko mga cellphone nila. Dati 5 cellphone ginagamit ko, plus pang-anim yung itong monitor ko. Pinamimigay ko lang ng pinamimigay kasi hindi naman sila naggagaganto sa akin.
Kaya dati marami akong pinamimigay, ngayon wala na, isa na lang cellphone ang ginagamit ko, kaya isa lang na rin naman na ibibigay ko. Hindi naman ako gumawa ng mga alagad-alagad, Miss Hazel, kasi yung mga dating ginagamit ko, may sariling bahay, may sariling palabas, may sariling bilang, ganun. Hindi siya alagad. Legit siya kasi may sariling bilang, may sariling palabas, tsaka may sariling email. Kahit simula naman noon, hindi ako gumawa ng alagad. Madalas kong pinanggagala itong main ko. Itong monitor ko kung saan ba ako nakita, yan ang main ko. Minsan, ayun, yung dati nandito yung kaibigan ko, yung cellphone niya, yun, pinanggagala ko yun. Ginagawa ko siyang Ricky Uragon Vlog 2, tapos pinapalitan ko ng picture ko yung profile niya, tapos yung YT name niya, pinapalitan ko, ginagawa ko siyang Vlog 2, kasi para hindi nalalayo sa main ko yung pangalan. Oh, ito sa akin to, road to grade 2 na to, kasi pinangingisda ko na to, totally pinangingisda ko na at palalakihin ko na siya. Itong si Monica Vlog, pinalalaki ko na to, pinalalago ko na, at plano ko na tong i-silent LS or i-live kahit silent LS para dumami na rin ang WS nito, just in case man lumago na to, at least kaunti na lang ang WS na hahabulin ko, kasi pinangingisda ko na to, pinalalago ko na. Road to grade 2 na siya. Marami na siyang upload din ng videos. Nasira to niyan. Sa akin, road to grade 2 na to. Ito si Monica Vlog. 164 o 164 na siya. Daing. Kape. Timpla ng kape. Nya ano man. Nya ano man. Dawa mailing ka ano man. Timpla ng kape. Asawa ko siya. Ayan. Mrs. ko. Mrs. ko siya. Mrs. ko po siya. Yung aking jowa. Hello, Bicolana di. Oo, Bicolana rin siya. Iikon lang siya, isang munisipyo namin, isang barangay namin, kalapit bahay. Kalapit bahay lang. Hindi na naghirap ng kinasal kami. Itinapon ko lang yung mga kaldero sa kanila yung mga plato. O, malapit lang, o, di ba? Malapit lang pagbuhat. Ganon. Umanalik ka. Ha? Masabi ito na yan. Kababata ko siya. That's good. Partner ko din, kabilang barangay. Ako hindi kabilang barangay, iisa ang barangay namin. Magkalapit bahay lang kami. Ganon, kalapit bahay ko lang. Paglabas ko ng pintuan na rin nila. Oh, di ba? Tsaka kababata ako. Kasama ko sa sayawan, kasama ko sa galaan, ganun. Kababata. Kalaro-laro, ganun, ng mga malilit pa kami.
Tapos kami rin pala, o di ba? Char. Kami rin pala magkakatuluyan. Nagkajowa siya, nagkajowa ako. Yung sa bandang huli, kami rin, o, di ba? Oo. Talagang kilalang kilala. Kilalang kilala ang mga liko ng bituka. Kaya kumbaga, kabisado mo na. Nandito kami ngayon sa Cavite. Nandito kami sa Kawit, Cavite ngayon. Nandito kami nangungupahan. Siya may trabaho, ako wala. Nga. Siya nagpapakain sa akin. Taong bahay ako. Ito, whitey-whitey ito. Pero dati may trabaho ako. Pero paminsan-minsan na sideline ako mag-online massage therapist. Saan sa Pasay? Saan sa Pasay ikaw, kapatid na Miss Hazel? Saan sa Pasay? Pal. Saan ka sa Pasay? Tumira kami dyan eh. Pasay, na misis ko. Nagtrabaho rin ako dyan dati, sa Pasay. Ay, hindi. Oh, sa Pasay. Mismo sa Pasay, ako nagtrabaho rin. Dito lang, sa Maricaban. Oo, diyan sa Esperanza, ano? Papuntang Terminal 4. Dati tumira naman kami ng misis ko, kung alam mo yung terminal ng Piltrangco. Sa kabila noon, 'di ba sa kabilang tulay, pag akyat mo ng overpass, may bakery doon sa kabila, papasok kami doon sa Cabrera. Oo, madami talaga diyan. Dikit-dikit ang bahay diyan eh. Dati naghanap kami ng bahay diyan ng misis ko. Bago kami napunta dito sa Cavite, dati naghanap kami diyan. O, di ba? Yung Cabrera, doon kami dati pumasok, nakatira sa mga Santos. Santos yun ano? Santos. Sa mga Santos family, doon kami dati tumira sa Cabrera. Doon kami tumira. Tapos dati ang trabaho ko sa MMDA ako. Diyan ako dati nakapwesto sa may rotonda sa ilalim ng tulay. Kami yung taga ganon. Tagapara ng mga makukulit na mga motorista dati. Oo, dati ako diyan. Dati akong nagtrabaho diyan. Kami yung tagapara. Ops, gilid. Ganon. Tapos, misis ko dati, nakapwesto sa may Pedro Hill. Doon siya, mula doon sa may World Trade Center hanggang sa may boundary ng Makati doon. Kaminera siya, yung nagwawalis sila. Isang grupo rin siya. Ang team leader nila, taga dyan sa inyo, Maricaban. Ewan ko kung nandiyan pa, pero sariling bahay din nila yun, sina Esperanza. Kambal yun eh, magkapatid na babae, Kambal. Diyan sa Marikamba din nakatira. Kaya alam ko yung lugar na yun kasi tumira kami diyan sa Pasay. Matagal din kami din sa Pasay, almost 5 years din kami diyan tumira. Tsaka pag pauwi kami ng Bicol, diyan kami dati nasakay eh. Doon sa may Malibay, yung St. Jude dati doon sa may malapit sa Mercury.
Tapos diyan 'di ba sa may Piltrangco maraming sakayan din diyan ng mga bus, pauwing Bicol tapos sa Piltrangco mismo. Tapos diyan sa may papuntang Marikaban doon sa 5 Star. Oh, may pa Bicol din diyan na pauwi. Oh, sa PTX na. Meron ng biyahe pa uwi sa amin ngayon na Bicol na bus, PTX. Pero nang last pumunta ako ng 23 diyan sa Quezon Ave sa PSA kasi inayos ko yung PSA ng pamangkin ng misis ko. Meron na ako nakita na naman sa diyan sa Pasay, diyan sa may Piltrangco yung mga bus, yung mga dating bus diyan. Meron na naman mga bus pa uwi eh. Baka nang Pasko lang 'yun. Kape pala tayo, kape. Meron. Meron na naman, meron akong nakita diyan. Ah, meron na kahit sa Cubao, meron pa rin. Meron pa rin. Kaso nga lang, wala sa terminal. Hindi dun dati sa Araneta Bus Terminal. Wala sila doon. Pero may mga nag-iikot-ikot doon ng mga cooler na nagtatanong pa, Bicol ka ganun doon. Doon anya sa paradahan, sa garahe, nandoon yung mga bus nila. Katago. Meron ng mga pauwi na naman ng Bicol ngayon ng mga, yung hindi sa PTEX, yung hindi kumuha ng mga linya sa PTEX. Meron na naman na iba. Oo, nang umuwi kami ng last June, buong pamilya kami umuwi kami ng June 24. Mula rito sa amin sa Kawit, Cavite, hanggang mismo sa amin, sa bahay namin, sa barangay namin. Doon kami binaba mismo sa tapat ng bahay namin. Nagband kami rin dati. Ilang kami? Ako, misis ko, dalawa kong anak, isang alaga akong lalaki, tapos dalawa kong apo. 7 kami umuwi. Pero ang mahal, nasa 13K yung pamasahe namin. Pakatapos, yung bayad sa bagahe namin nasa 1.5. Bali umabot kami ng 14.5K pauwi namin. Pero pa yung pabalik nun ha. Pero pa yung pabalik namin. Halos umabot kami ng 20 ng hanggang pabalik. Kasi ang bumalik dito ako na lang. Nauna misis ko, tas nahuli ako. Kasi 1 week lang naman si na misis doon sa Bicol. Tapos bumalik ako dito July na. Sa Cavite. Ngayon mura na naman pamasahe daw sabi nila eh. 750 mula PTEX. Yan ang pagkakaalam ko, 750 ata mula PTEX hanggang Bicol. Pero Ligaspi lang yun ha. Walang kwan yun, walang yung bababa ng Naga, wala yung bababa ng ng Daet, ganun. Basta PTEX to Ligaspi lang, ganun lang yung bound niya. Kaalin ba wala yung bababa ng Ligaw, ng Ginubatan, wala. Kung taga Ginubatan, taga Ligaw ka, doon ka ibaba mo sa Legazpi. Babalik ka ngayon, sasakay ka uli ng jeep or bus uli pa o uwi sa lugar mo. Wala yung katulad noon na yung sa mga iba-ibang bayan na bababaan natin pa uwing Bicol na part ng Bicol. Wala yung ganun noon. Ngayon, Legazpi, PTEX to Legazpi lang. Yun ang ruta ngayon. Parang point to point lang. Sige kapatid na Miss Hazel, salamat. Salamat.
Nakakanta lang ako kapatid na Miss Hazel. Hindi, i-minute ko lang kasi masi-CPR ako. Tapusin ko tong oras ko, kulang pa sa yung oras. Kaya nandito pa ako. Salamat kapatid na Miss Hazel. Oo, nasi-CPR kasi ko once na kumakanta ako eh. Kahit acapella, acapella hindi. Pag may nilalagyan ko siya ng background music, nasi-CPR ako. Kaya pag yan to, nakanta ako ito. I-mute ko kahit naka-live ako. Pwede naman 'yun.
Bye-bye po mga kapatid. Maraming salamat po sa pagpunta nyo sa live kong sa hapon na to. Maraming salamat po sa inyo lahat. Isang mapagpalang gabi na sa ating lahat at bye-bye. God bless.